Okay, part 5 na eh. Part 5 na yan. O sa i-check sa ako nag-record ba. Yes. Nag-record. So, okay. What's ha? Di alam mo. Nakoy pa ako. Nako. By the power of grace ko. See that sword, huh? Slash people with a sword. Ah! Okay, dugay naman itong stack. So, I hope kita mo ito. Kita siguro mo ito eh. Anyway. Lakaw na ito sa pikas ng room na sad. Ako may TV. Okay, akong kuhan. Akong office, mini office. Oh, may banyo. Ito na may banyo. Puwa tae. Ay! Bog tae mas bibigad. May banyo. Okay. More na toothbrush na way toothpaste. Bibi mo kuat ko yun. Dua na sa tiyan ni Uncle, oh. Dagan eh. Okay, so anyway, manata sa banyo, lusot-lusot naman tanan. Next is kuan room. Bungkag pa kang mga blingon ikan may Houston din nga buling kana siya uga kana siya guest room. Okay. Ito ano siya guest room. Red kayo kuan comforters na then closet. Not much to see man jud pero not much. So naman na oy yung patong-patong naman ka din ha. Sunod man siya uncle niya. Ako mga slam dunk manga nga gikawat gikan sa at Machia Marta. Anyway, ay sikat ay naman sikat. Ha? Sa kangahoy na? Ha? Iya ka na junan. Tonton. Adik. Kan legend. Kaya kignamang tao. Okay. Shh. Come here na. Shh. Hoy, be. Tina. Okay. 4 minutes na. Last na lang sa gym. Okay, so okay, bye-bye. Part 6, 7 ba?